Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng bangus sisig. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Boneless bangus. Gagamit din tayo dito ng butter. Dinurog na chicharon. Ito naman yung dahon ng sibuyas. Ng sibuyas na hiniwa ng maliliit na peraso. Ito naman yung chopped onions, medyo malaki yung hiwa dito. Soy sauce, sili, mayonnaise, at garlic powder. Gagamit din tayo dito ng salt at ng ground black pepper. Pati na rin ng konting mantika. At cooking oil spray ang gamit kong mantika dito. Mag-spray lang tayo dito sa isang aluminum foil na nakalagay sa isang baking tray. At pagkatapos ay ilalagay natin yung bangus dito sa ibabaw ng aluminum foil. Mag-spray din ako ng konting mantika dito sa bangus. At pwede kayong gumamit dito ng ordinaryong mantika lang. I-spread lang natin dito sa foil at sa bangus. Pagkatapos ay iluluto lang natin yung bangus. Ang ginagawa ko dito ay binubroil ko lang ito ng 20 minutes. Pwede natin itong iprito. Ang importante, maluto yung bangus dito at mag-flakes. At ito na yung itsura ng bangus pagkatapos natin i-broil. Hindi siya brown masyado. Pero kapag titingnan natin yung laman, flake na to, ibig sabihin luto na. Ang gagawin natin dito ay hihimayin lang natin. Ang gagawin ko dito ay ihihiwalay ko lang yung laman ng bangus sa balat. At pagkatapos ay ilalagay lang natin dito sa isang bowl. Mas maganda kung masisimot natin lahat ng laman dahil maya-maya lang ay lulutuin pa natin ito. Ayan, pati yung tiyan ng bangus, ito yung pinakamasarap sa lahat. Basta siguraduhin natin na nakuha rin natin. Pagkatapos nito, ihahanda lang natin yung ating pan o cooking pot, kung ano man yung pangluto ninyo. Itatabi lang natin itong balat ng bangus at gagamitin natin ito mamaya. Itong laman naman, iluto na natin. Ngayon naman ay maglalagay lang tayo ng butter dito sa isang pan. Mga 2 tablespoons na butter lang ang kailangan natin dito. Pwede kayong gumamit ng salted o unsalted. Okay lang yan. At kapag natunaw at uminit na yung butter, ilalagay na natin dito yung laman ng bangus. Ito yung kaninang hinimay natin. At pagkatapos ay igigisa lang natin ito ng 3 minuto. At pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung sibuyas. 2 hiwa yung sibuyas natin kanina. Ito yung maliliit na hiwa, yung isa yung medyo malaki, yung chopped onion. So yung maliliit na hiwang sibuyas muna yung ilalagay natin. At itutuloy lang natin ang paggisa dito. Gusto nating i-brown ng konti itong bangus. Kaya ginigisa ko ito ng mga 5 minuto pa. At pagkatapos ito, ititimplahan na natin. Naglalagay lang ako dito ng garlic powder. At ito na yung garlic powder natin. Haluin lang natin ito. Nakakatulong ng malaki ito para magpasarap dito sa ating bangus sisig. Pagkahalo natin, ilalagay na natin ibang mga seasonings pa. Ito yung soy sauce o yung toyo. Konting toyo lang ang kailangan natin dito. Huwag nating dadamihan. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper at ng asin. Nasa sa inyo kung gaano karami yung ground black pepper at yung asin na ilalagay natin dito. Mas maganda kung titikman muna natin itong ating dish. Ayan, at ito yung asin. Konting asin lang ilalagay ko dito. At pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Itutuloy ko lang ang pagluto dito ng 1 minuto. At pagkatapos nito, ilalagay ko ng mayonnaise.
Naglalagay lang ako dito ng mga 1.5 teaspoon ng mayonnaise. Nakakatulong ito para maging rich itong ating bangus sisig. Haluin lang natin ito at ituloy lang natin ang pagluto ng mga 1 minuto ulit. At pagkatapos nito ay papatayin lang natin yung apoy dito sa ating lutuan. Ang gagawin natin ngayon, ilalagay na natin yung ibang mga ingredients pa. Ito na yung sili na na-chop na natin. So pinatay na natin yung apoy dito para sigurado tayo. So hindi na natin ito pinapainitan. Ito naman yung scallions o yung dahon ng sibuyas. At ilalagay na rin natin dito yung sibuyas kanina na nahiwa natin ng malalaking peraso. Maglalagay na rin ako dito ng chicharon. Magtitira lang tayo ng konti mamaya para itatap natin dito sa sisig. At pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Diba? Simpleng-simple lang itong ating bangus sisig. Pag nahalo na natin itong mabuti, ilalagay lang natin itong sisig doon sa ibabaw ng balat ng bangus. Yung balat ng bangus, ilalagay lang natin yun sa serving plate. At kapag naayos na nating lahat, i-serve na natin ito. Eto na ang ating bangus sisig. Tara, kain na tayo.